Hey guys, for the giveaway, kung interested kayong mapanalunan tong rose gold na makeup brush set, just check the description kung paano mag-enter sa giveaway. Now let's continue with the video. Hi guys, eto na yung overview nung lahat ng laman ng box and ipapakita ko na sa inyo yung close-up. Mag-start tayo dito sa mga kutsara tinidor. May mga kutsarita din na kasama dito and mga maliliit na forks para sa dessert. Meron ding storage tong box sa ilalim para kung may mga extra pang kutsara. Tapos yan, bakod na home decor. Ito naman thermometer na ayan, maganda yung design niya. Pang decorate din sa bahay. Tapos ito naman mga hand carved na mga pang decorate din sa bahay. Yan, iba-ibang klase. Ito naman sando from Uniqlo. Tapos perfume na Burberry. Tapos skincare. Ito rin skincare din yan. Tapos pink pepper. Tapos mga sample ng foundation. Mga Japanese foundations. Perfume. Tapos bar soap. And mouthwash. Yung mouthwash galing din yan dito. Bumalik lang dito. Toothpaste. Hair color. Tapos yung brush pala yan ng bag. Yung Ralph Lauren na bag. Ito yung Mickey Mouse na backpack, yung Ralph Lauren na bag, tapos mga maliliit na wallets and bags. May coin purse din. Yan, mga bag pa. Tapos yung aluminum, ano yan, splatter shield para sa stove. Ito yung stand ng mayonnaise, Japanese snacks, tapos jute string gagamitin ko sa DIY, espresso na Starbucks na kape, tapos mga snacks pa, coffee filter, hand soap, ito naman fake flowers, tapos tension rod. Ito yung ginawa ko dun sa DIY na jute string. Ibang design naman yung gagawin ko next time. Ginawa ko lang yan guys. Tapos cup noodles, chili tomato, seafood na light, and yung cup noodles na ginawa ko sa Japan, sa Cup Noodles Factory. Tapos straw, and yung iba pang mga fake flowers. Yung kape ulit, tapos yung Kewpie na mayonnaise. Tapos Japanese snacks. Ito naman mga towels na may lalagyan, tapos tape measure and super glue. Yung donut guys, magnet yan. Tapos ang bango niya, amoy donut din siya. Yan, isa pang magnet. Tapos ito mga keychains. Itong mga keychains na to, mga characters yan na nasa TV show, nasa commercial, mga kung ano-anong characters lang yan. Yung iba hindi ko naman kilala. Tapos mga post-it notes, stickers, yan naman salamin na freebie, tapos keychain, to ribbon, mga maliliit na stuffed toys, binder, keychain pa, mga cellphone charms, yan laruan, tapos mga iba-iba pang mga keychains. Yan, hindi ko kilala sino siya. Yan, bracelet ata. Tapos ito naman, Final Fantasy na hindi ko sure kung keychain or bag charm. Tapos yung strawberry patch. Meron ding whisk, tapos mga plastic bags para sa kitchen, home decor pa.
mga kutsarita, mga bowls, mangkok, tapos nilalagyan ng tsaa, tupperware, tapos yan yung pressure cooker. Ito naman yung mga overview ng lahat. Ayan sila guys. And ito na rin yung end ng video. Thank you so much for watching. Sana na-enjoy nyo tong video and see you on my next video guys. Bye bye!